Tutok na EDSA, kasama mong natatrapik. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol! Bunalikol! Bunalkol! Bunalkol! Xin chào là ni phân chào lão ni chính tấu là thả. Xin chào ni quan chính trị là tại ni 90.7 là radio. Quan trai chính chú là chỉ là chính quan quyền quản lý phone ni chính chào là đi à. Phone ni kinh chính chào ni à. Hadouken, Hadouken. Magandang gabi. Yun lang ibig ko sabihin. Ay, nako, birds! Manong driver! Yan, di ba yun yung pangako ko sa inyo? Hindi kita patutulugin. Never. Never. Nunca. Dito sa programang EDSA, alam mo naman nag-uumapaw ang ating enerhiya. Hanggat hindi natin natatapos ang ating programa, papakawalan ko ang aking 100% kapangyarihan. Ay, abado! Sila pabuang ba? Yon, o gising ka na. O, buti naman. Kasi napapansin ko sa iyo, langga. Parang gahubag na naman mata mo. Siguro umiyak ka na naman kagabi, ano? Ayan, tapos diretso ka sa trabaho, kaya tingnan mo yung mata mo. Namamaga. Sino na naman yung iniyakan mo? Ha? Yung pangit mong nobyo? Ay, aba! Aloy ka! Kasi kung minsan, wag mo na nating pilitin yung ituloy ang isang relasyon kung sa tingin mo, toxic na, sabad na ba? Wag na! Bitaw na! Oh, di ba? Tingnan mo na lang yung sinasabi ng iba. Yung sinasabi ng ibang tao, yung kapitbahay mo. Sabi nila, matalino ka naman. May itsura. Pero bakit in love ka sa boyfriend mo nga daw toko? Grabe mga kaluyo, balay mo ba? Amo na ng chismis sa imo. Ay, nako. Yan mga kabisyo Magandang gabi po sa mga nakatutok sa atin ngayon, sa mga naiipit po. Medyo nagkakaroon ng mga heart problems, relationship problems. Well, that's part of life. Partis ang pagdako Pero if you're doing the same thing na paulit-ulit lang, yung mga away ninyo, yung mga misunderstandings, well, I guess it's time for you to move on. Diba? Eto, speaking of move on, mga kabisyo, eto matanong kita Ikaw ba, sa pag-move on, ano bang ginagawa mo? Yung iba, nagsha-shopping. Ikaw, speaking of shopping, ikaw ba nagsha-shopping ka rin ba? Natatry mo rin mag-shopping sa, sa marketplace sa Facebook? Oh, no! Diba? Ako, pag kailangan ko ng immediate, halimbawa, kailangan ko ng agad-agad na items. Halimbawa, yung dog food o gatas ng aso na agad-agad makukuha ko. Ayan, yan ang takbuhan ko, marketplace. Diba? Sa Facebook. Ayan. Pero alam nyo ba mga kabisyo, ito sa TikTok, medyo nagulantang yung mundo ng TikTok. Daw hindi naman dito sa atin sa Pilipinas, sa ibang bansa, dahil etong isang TikToker, nireveal niya yan na nakabili daw siya
ng abo ng patay na tao. Maluoy ka. Oo, pinakita niya na nakabili daw siya ng isang ash ng isang taong namayapa na binibenta sa marketplace. Sino nga naman nga tangkuloy nga mabaligya ka da sang imo abo. Kan pa matsagan mo? Bulay og man ang mabakal sina. Ay aba! Maloy ka, aragoy maninoy, masakit. Ang saya-saya. Ang saya-saya. Clap your hands. Ay, nako mga kabisyo. Ito pong si nagngangarang Lauren. Inireveal niya po na dumating na nga yung in-order niya sa marketplace, sa Facebook. Dumating na yung package at in-unbox niya. Pinakita niya pa sa kanyang TikTok account na talagang nakalagay sa isang vial, sa isang bote, yung abo ng isang namayapa ng tao. Ay, nako. Ano, logican na natin to? Siyempre, sige, sigaw manong, logican na ba natin to? Tama, logican na yan! Logican na yan! Logican na yan! Okay mga kabisyo, logican na natin to. Ano bang leksyon ang pwede nating makuha sa usaping ito? Well, eto lang mga kabisyo Not all you see in social media is true. Hindi po lahat ng nakikita po natin, napapanood po natin, ay totoo. Huwag po tayong basta-bastang maniniwala. Dahil a lot of content creators is doing things and fabricating things just for the sake for more views and more engagement. Kung minsan nakakalimutan na nila yung moral obligation nila. Yes, moral. Tama po mga kabisyo. Meron po tayong moral obligation. Kung tayo po ay tinatawag natin yung mga sarili nating influencer, for I myself consider myself as an influencer dahil nasa radyo po ako, dahil meron po akong tool na nagagamit para maabot ang mga tagapakinig. Kaya ikaw, napapakinggan mo ako. So, I have a moral responsibility, yung bawat lumalabas po sa aking bunganga dito sa aking bibig, na hindi po makapagbigay sa'yo ng mga bagay-bagay na mga negatibo na at least kung may impluwensyahan man kita, napapatawa kita, 'di ba? At least may mga mapupulot kang mga bagay, 'di ba? Kagaya na lang nito na 3 plus 3 equals 6 divide 1,200 raised to the 10th power. Magkano? Google mo. Aragoy! Maninoy! So yun lang mga kabisyo Paalala po muli sa mga kabisyo po natin, wag na wag po tayong maniniwala. Be skeptic. Maging skeptic, mapanuri po tayo. Matang lawin! Ay, ang bilis ng oras. Tayo'y magpapaalam na. Mantakin nyo ba naman ang oras natin ngayon? It is now 35 minutes after 8 o'clock. Oy, shoutout lang nga pala sa mga kabigan po natin dyan sa Century Chemicals na laging nakatutok. Especially sa lahat ng mga security guards. O dyan sa opisina ng yung mga guardian ng Guardian Alcohol. Ayan, maraming salamat sa inyong walang humpay at walang sawang pakikinig. Dito po, syempre, sa 90.7 Love Radio. Well, I gotta say goodbye. Thank you very much and keep it locked in. Dito lamang po sa 90.7 Love Radio. Up next, susunod na po, si Uncle Totoy Bato. Now, of course, I want to set your mood for the next show. So I'm gonna leave you with this beautiful song. It's a song from the band that call themselves The Spicks with High. Keep it locked in right here, 90.7 Love Radio.